Hello everyone, good day. I'm here to make a review of what I bought on Lazada. This is the Dymo Embossing Label Maker. Okay. I bought this for around 1,042 pesos if I'm not mistaken. Kaya siya 1,000 kasi may kasama na siyang cassette. Yan, so 5 siya. So, ito yung pinili ko, pero marami pang ibang choices doon ng colors. May red, may blue. So, I went for the basic lang na blue, black, and then the others yung mas masayang colors. So, okay na siya. Good deal for me. So, ngayon, let's test it kung okay siya. Yung, may laman na raw siya na black cassette tape, sabi dito. Okay, so it's good for labeling, for gadgets and gear. So basically, I bought this kasi the past week I have been decluttering at inaayos ko yung kitchen ko. So marami akong gustong i-label na mga bottles doon at saka mga canisters na bagong bili ko. So itong embossing label maker kasi na to, we had one like this, medyo nasira lang that same week. Nakailan lang ako nasira agad. So that's very lightweight and hindi siya Dymo. So ito Dymo kasi since bata pa ako. Wow, ang tagal na nun. Ito na talaga yung kilalang brand. So, trusted brand siya. So, I decided to get this. This is like an entry-level embossing label maker when I've researched. Kasi there's another Dymo na digital na siya. But ito, I like the feel of this kasi magiging ganyan siya. Parang embossed siya. Very retro feel. So, yan yung gusto kong effect dun sa mga labels ko. So, buksan na natin siya. Natin dito. So I'm really fond of organizing, although I'm really not a neat freak dati ng kabataan ko. Pero ngayon, dahil nanay na, feeling homemaker, alam mo na. So we need these things para lang ganahan tayong maging organized lalo sa house. So, tama ba itong ginagawa kong unboxing, guys? Carry lang. Basta wag mabagsak. Okay, so, okay na ba natin siya? The thing I like about this is it's manual, no? Hindi siya kailangan ng battery, walang kailangan ano. So, strength mo lang talaga. Strength lang talaga yun. Strength sa life. Okay, pasensya na, talagang sinira ko na siya. Oops, dapat dito sa... Oops, okay. Yan. Yon, finally. Yes, got you out. Ooh, okay. So, may ano na siya. Dymo lang kalagay. So, just to look at it closely, sabi natin yung kalat. So, meron siyang, all caps siya, no? All caps siya. May numbers, may mga dots and whatever. Basic na marks. Tapos, ito yung pang-cut niya. Alam ko. So, yan siya. So, i-cut na natin. Yung feel niya, ito plastic fiber siya. Ito rubber siya. So, medyo lightweight siya. I like it. Pero lightweight not in such a way na parang tingin mo madaling masira. Pero, dapat wag lang ibagsak, di ba? So, i-try na natin siya. Ayoko siyang buksan muna. Well, try natin later to see yung bala niya sa loob. Let's just cut this muna. This first, na nilagay na. Oops. Nakat pa siya. Diinan daw eh. Yun. Yay! Oh, nakat siya. Dymo. This is not a promo. Okay, nice. So, gawa na tayo ng Teka, tingnan natin kung paano siya buksan. Kasi meron na siyang bala sa loob.
Ayan. Okay, buksan natin. So, hihilain mo lang siya. Tama ba? O dito? Oh, hindi pala. Dito pala siya. Ah, okay. So, dito yung bala, oh. So, I think you just pull it out para palitan. So, for now, dahil meron pa, yan na muna. So, from the reviews I also saw online, ang style lang dito is half press lang siya pag maglalagay ka na ng letters. Pero pag ika-cut mo na siya, tapos itatapat mo siya dun sa may sign ng scissors, sobrang diin siya. Like what I did kanina. So, try na natin siyang gamitan. So, kailangan ko kasi ng para sa kitchen ko. So, okay. So, spell natin ang curry. Okay siya, madali siyang i-press. And then, tinalang natin. Ay pala, diinan. Parang hindi madiin masyado. Ayan, o. Hindi siya masyadong madiin. So, kailangan pala sobrang diin. Okay, sige. Uulitin natin, ha? I think the space is this one. Yan ang space. Ay, hindi. Dot pala siya. Ay, dash. Putulin na natin. Okay. Pinutol ko na, guys. Nagkamali ako. Hindi masyadong madiin. So, ang technique pala is diinan natin. Okay, diinan natin. Okay. Kailangan ko lang hanapin yung space. Saan yung space? Ah, okay. Alam ko na. Ito yung space. Ayan. Ayan yung space. Ayan, na-spell na siya. So, ika-cut na natin siya, guys. Yun! Curry. Basa ba? So, siguro ang trick lang talaga is diinan siya para mas makita yung letters. But for now, parang okay naman sa akin. Pwede nating ulitin para lang for nicer effect. Ibahin naman natin yung siguro, ano bang magandang pepper. Spell natin. Madali siyang i-turn, kaya it is good. Tapos yung grip lang siguro, ayusin yung grip, yung pag-press natin para mas madiin. Kasi ang trick dun is ma-emboss talaga yung letter ng buo. Para basang-basa natin ang ang kailangan. Okay. And then, we find the space. Asan yung space? Ito yung space eh. Ayan. Ito yung scientific space. Okay. So, may space lang and then cut. Ay! Tumalsik. There. Pepper. Okay. I'm excited to use this. I really like it. For me, okay siya. Very practical. Hindi siya masyadong mahal. But at the same time, it achieves the look that I like. And, syempre, Dymo. Matagal ng brand to. So, I like it very much. Hindi ko lang mapakita yung pag-change ng bala. But I guess it's pretty, easy lang. Siguro, like just putting a battery. Hilain lang and then ipasok. So, there. Exciting. Nice. So, I'm excited to use this. And then, siguro, I'll show you lang pictures of how I applied it on my canisters and containers in the kitchen. So, it's a good buy. Try nyo. Pili kayo. Thank you for checking this video out.
Salamat, sana nakatulong. For comments, suggestions, or questions, just comment on the comment box. Salamat! Hi guys, meron lang akong bonus clip, no? Just to show you yung effect niya pag nilagay na dun sa label and how to put the label kasi hindi ko na-explain, no? This kind of Dymo label maker has an adhesive underneath. So, ipipeel off nyo po yan, tapos sa kanya po ilalagay. Parang ganito po. Didikit po natin siya. Just make sure that you wipe off yung bottle na paglalagyan or yung folder or whatever na gamit sa bahay. Punasan po siya of dirt and then you put on the label. Cute, no? Nice. So, I'll just show you, no, yung feedback ko lang dun sa pag-cut. Hindi siya clean cut if you'd see. Ayan, no. Meron siyang, ayan, no. Naka-cut siya initially. Pero pag pinul mo siya, dali, kita ba? Hindi malinis yung pagkakakat niya. Tsaka parang hindi pantay. So, what I do is, I still cut the edge off para lang malinis. And yung spacing niya tama. O, diba, ang OC ko. Ay, sorry. So, ganyan. So, yan na yung label. Pantay siya. So, I had to cut lang on the side. But, apart from that, everything's okay with this Dymo label maker. So, punasan lang natin to. Pakita ko sa inyo. Then, let's peel off this one. Madali lang naman siya i-peel off. Yan. And then, pwesto na natin. Sana pantay. There you go. Yay! So, marami akong ganito sa cabinet ko. So, kung may tanong kayo dun sa lalagyan, this is from IKEA. Set of 4 to. Binili ko before pa. And then, ito naman, this is a recycled bottle. May honey akong binibili sa grocery na sobrang favorite kong honey. So, ginagamit ko siya. Ang dami ko ng ganito. Siguro mga 5 na. Yan. So, there. Nice. So, if you plan on buying Dymo, it's a good buy. So, that's it. And goodbye. Thank you.